ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang sabi nila ay mga bata lang ang naniniwala kay Santa Claus dahil katang isip lang naman daw ang isang katulad niya. Pero para sa maraming tao si Santa ang sumisimbolo sa pag-asa at saya na dulot ng Pasko. Ikaw kabarangay, naniniwala ka rin ba kay Santa? Dear Papa Dudut, kumusta po kayo? Sana ay palagi kayong nasa mabuting kalagayan. Ako po si Danilo, 42 years old at taon-taon ay naging panata ko na ang magbigay ng aginaldo at regalo sa mga dating kapitbahay ko sa Quezon City, kung saan ako lumaki. Nagsimula ako noong binata pa lamang ako at hanggang sa nagkaasawa na ako ay lagi pa rin akong bumabalik sa lugar na yon. Dahil para sa akin ay sobrang importante ng mga taong nakatira doon. Masarap sa pakiramdam na isa ako sa mga nagbibigay ngiti sa mga bata tuwing Kapaskuhan. Nakikita ko kasi ang sarili ko sa kanila at kung paanong nabuo ang mga ngiti ko sa labi dahil na rin sa tulong ng mga kapitbahay namin noon. May dalawa akong anak, Papa Dudut, at 12 years na kaming kasal ng asawa kong si Emeline. Nagtatrabaho naman bilang manager sa Australia. Noong nagkapamilya ako ay kinailangan kong umalis sa Quezon City para bumuo ng bagong buhay kasama ang asawa ko sa Pasig. Kahit papaano ay nalayuman ay naging supportive pa rin naman sa akin ng asawa ko sa naging panata ko kada Kapaskuhan. Sa katunayan, kahit noong nasa abroad na siya, bago pa man sumapit ang Disyembre, ay nagpapadala na siya sa akin ng isang malaking box na naglalaman ng mga laruan at damit para may maipamigay ako sa mga bata sa Quezon City pagsapit ng Pasko. Nakakatuwa nga dahil minsan mas excited pa si Emeline kesa sa akin. Suportado niya raw ako sa ginagawa ko dahil gusto niya na maging ehemplo ako sa mga anak namin. Maganda raw na habang bata pa sila ay natututunan na nila ang importansya ng pagiging mapagbigay sa kapwa. Hello Emeline, may dumating na package dito sa bahay. Ito na ba yung sinasabi mo na pinadala mo? Dumating na ba yung package? Ang bilis Oo, yan nga yun. Mga laruan, damit at libro yan. Pwedeng panregalo sa mga batang binibisita mo sa QC tuwing Pasko. Ang aga mo naman yata magpadala ngayon. September pa lang Mas mabuti na yung maaga kaysa naman nung nakaraang taon. Akala ko hindi naaabot sa Pasko yung package ko kasi na-delay. Inagahan ko na this year para hindi na magka-aberya. Sabagay, mas maganda na nga yung mas maaga. Kapag may extra pa ako, magpapadala uli ako ng isa pang box. Baka sakaling umabot pa. Ang dami na nito. Baka nga abutin na ako ng ilang araw sa pagbabalot nito kapag dinagdagan mo pa. Mas maganda na yung sumobra kaysa kulangin. May mga siningit din pala akong regalo dyan para sa mga anak natin. Itago mo na lang para hindi nila makita. O sige, problema ko nga ngayon kung saan ko ilalagay itong mga to Ang dami. May bagong bukas kasi na dollar store dito sa amin. Natuwa ako kaya medyo naparami yung nabili ko. Alisin mo na lang yung mga pagkain dyan sa box tapos iwan mo yung mga laruan. Saka mo na lang ilabas kapag malapit na yung Pasko. Marami-raming gift wrapper ang kakailanganin natin dito. Hindi mo na kailangan bumili ng gift wrapper. May siningit na rin ako dyan sa box. Talaga? Galing naman ang asawa ko. Talagang nai-prepare mo lahat Ako pa ba? Check mo nga ng maigi kung kumpleto. Baka mamaya kulang-kulang na pala yan. Gagawin ko mamaya kapag tulog na yung mga bata. Baka makita nila yung regalo nila Hindi na sila masurprise sa Pasko. Anong oras na ba dyan? 5:00 pa lang ng hapon dito. Ganun ba? 8:00 na ng gabi dito Matutulog na ako maya-maya kasi maaga papasok ko bukas. Kumain ka na ba? Oo, kumain na ako. Nagluto ako ng roast chicken kanina. Wow, sarap naman. Wag
rin naman yun pag uwi ko. Ipagluluto ko kayo ng mga anak natin. Kailan naman yan? Next year pa. Tagal pa nun. Hindi, ngayong Pasko na mismo. Teka, ngayong December? Matutuloy ka na umuwi ngayong taon? Oo, na-approve na yung leave ko. Talaga? Mabuti naman kung ganun. Nako, sure ako, matutuwa yung mga bata kapag nalaman nila na makakauwi ka pala this year. Huwag mo na munang sabihin sa kanila. Gusto ko silang i-surprise pagka uwi ko. O sige, ikaw ang bahala. Hindi ko sasabihin sa kanila. Mabuti yan. At least mararanasan mo ulit na magpasko dito sa Pinas. Kaya nga eh. Tsaka na-miss ko na rin yung ginagawa mong pa-Christmas party sa mga bata. Gusto ko join this year kaya ginawan ko talaga ng paraan para makauwi ako. Magtatagal ka ba rito? Isang linggo lang yung na-approve na vacation leave ko eh. Baka hanggang Christmas lang ako. Babalik din agad ako bago mag-New Year. Ah, sandali lang pala. Akala ko pa naman makakasama kita sa bagong taon. Hayaan mo na. Mas importante yung magkakasama tayong pamilya sa Pasko. Tsaka yung Christmas party nga yung habol ko, diba? Bigla tuloy ako na-excite. Sana December na para makauwi ka na. Mabilis lang naman ang mga araw eh. Tingnan mo, bukas di mo na mamalayan, December na pala. Gusto mo bang kausapin yung mga bata? Nandyan ba sila? Nandun sila sa sala gumagawa ng assignment nila. Sandali, tatawagin ko lang. Wag na, hayaan mo na lang muna silang mag-aral. Tatawag na lang ako uli mamaya bago ako matulog. Maliligo muna ako. Okay, sige, sakto. Magluluto pa lang ako ng hapunan namin. Okay, tawag na lang ako mamaya. Bye-bye! Bye! Tuwing besperas ng Pasko ay katuwang ang mga taga-barangay ay maaga akong nagpupunta sa Quezon City sa mismong kalye kung saan ako lumaki para mag-set up sa taunang Christmas party na hino-host ko. Nasanay na nga ang mga tao doon kahit wala akong abiso ay may mga tent nang nakaredy sa covered court nila dahil expected na nilang magkakaroon ng Christmas party doon. Kung tama ang tansya ko ay mahigit 15 taong ko na rin ginagawa ito, Papa Dudut. Kaya parte na talaga ito ng buhay ng bawat isa sa amin. Nagsimula ako sa mga pasimpleng laruan noon na nabibili ko lamang sa Divisoria. Yun pa lang kasi ang kaya ng budget ko dati. Ang bonus na natatanggap ko sa trabaho kahit kakarampot lang ito, ang siyang ibinibili ko ng mga laruan at school supplies na ipinamimigay ko sa mga kabataan sa amin. Noong medyo umangat ang estado ko at napunta ako sa mas magandang trabaho, ay nag-upgrade din ako ng mga regalong ibinibigay ko. Hanggang sa naisipan kong magsuot ng Santa costume para na rin mas kagiliwan pa ako ng mga bata. Simula noon ay tinawag na akong Kuya Santa ng mga kabataan sa amin. Noong nakapangasawa ako at umalis sa Quezon City, inakala ng lahat na mawawala na sila ng Kuya Santa. Pero ginawa ko ang lahat para hindi matigil ang tradisyon kahit na hindi na ako doon nakatira, Papa Dudut. Kaya tuwing bumabalik ako sa lugar na yon ay labis ang tuwa ng mga bata pati na rin ng mga dating kapitbahay ko na nakakakilala sa akin, Papa Dudut. Dito na ba yun? Di ko na maalala kung saan tayo na Christmas party nung huli eh. 3 years ago na rin kasi nung last akong sumama sa'yo. Oo, dito na nga yun. Baka kasi naninibago ka bago tong covered court eh. Kapapatayo lang nila. Nag-request na ako sa barangay na dito natin idaos yung mga Christmas party natin kada taon. Ang dami na palang nagbago rito. In fairness maraming in-improve tong lugar nyo. Kaya nga eh. Malayong malayo na kumpara nung kabataan ko. Ibang-iba na itsura. Nakakalungkot tuloy kasi hanggang sa alaala ko na lang makikita yung dating lugar na kinalakihan ko. Hindi naman maiiwasan yan. Ang mundo, constant na nagbabago, kaya maganda yung gumagawa tayo ng memories oras-oras para kahit papano. Magbago man, may magandang alaala tayo mula sa nakaraan. Katulad ngayon, tong Christmas party na gagawin natin para sa mga bata. Memory na naman to na hindi natin makakalimutan. Tama ka. Magandang core memory din to para sa mga anak natin. Malay natin, sila ang magtuloy nito paglaki nila, di ba? Teka, nasa na pala yung mga anak mong yun? Ayun, pagkababa ng sasakyan, nakipaglaro agad.
Nakita nila yung mga kalaro nila last year. Nakakatuwa naman, may mga kaibigan na pala sila rito. Danilo, ikaw na ba yan? Ay naku, ikaw nga! Magandang araw po, Chang Miling. Halika nga rito, payakap nga. Ang taba-taba mo na. Mahilig kasi ako sa pagluluto ngayon kaya medyo napabayaan na yung katawan ko sa kusina. Kasama ko nga po pala asawa ko, Chang Miling, si Emeline. Magandang araw po. Ay sus, si Emeline na pala ito. Hindi na kita nakilala. Halika, yakapin din kita. Kamusta po kayo? Eto, mabuti naman. Malakas pa rin kahit tumatanda na. Dito ka na ba ulit sa Pilipinas? Hindi po, nagbabakasyon lang po ako. Aalis din siya bago mag-New Year, Chang. 1 linggo lang daw siya magbabakasyon dito. Hindi ka magbabagong taon dito? Hindi po pinapili ako sa trabaho kung Christmas o New Year. Christmas na lang yung pinili ko para makasama ako rito sa Christmas party ngayon. Di rin kasi pwedeng iwan yung trabaho ko kahit holiday. Ay ganun ba? Ay kailan ka pa dumating? Nung makalawa pa po. Namiss mo siguro ang Pasko rito sa Pinas, ano? Opo, sobra. Ibang-ibang Pasko dito kaysa sa Australia. Mas masaya kaya rito. Ay, Chang, kanino pala pwede magpatulong para maset up na natin tong lugar para sa Christmas party natin mamayang hapon? Sandali, magpapatawag ako ng tanod sa barangay. Ano bang kailangan gawin? Magde-decorate po muna kami ni Emeline, pero yung sound system, Chang, patulong kami na ikabit. Okay, sige. Pupunta ako dun sa barangay para magtawag ng tulong. Marami-rami din kasi itong regalo na dinala namin, Chang. Maraming inuwing pasalubong si Emeline Opo, marami rin po akong dalang pasalubong para sa inyo. Talaga? Naku, salamat. Kaninang umaga ko pa talaga kayo inaabangan Alam nyo ba na makailang beses na akong nagpabalik-balik dito para tignan kung nandito na kayo? Hindi po ba kayo nabisuhan ni Danilo? Naku, Danilo, dapat nag-a-update ka kay Chang Miling. Wala namang cellphone si Chang Miling, kaya hindi ko rin siya makontak. Wala. Dapat binilan mo. Paano na kung may emergency? Paano kanya tatawagan? Tanong mo kay Chang kung bakit wala siyang cellphone. Ay naku, ayoko. Hindi ako marunong yan. Binigyan ako ni Danilo ng cellphone pero ibinalik ko rin. Natatakot akong gumalaw ng ganyan. Baka kung ano pang mapindot ko. Paano kayo nakokontak ni Danilo kapag may binibigay siya sa inyo? Yung kapitbahay namin ang tinitext niya. Minsan siya na mismong nagpupunta rito para dalawin ako. Medyo naging madalang na ngayong taon kasi lumalaki na rin ang mga anak niyo. Masyado na itong busy sa buhay. Kailangan niyo pong aralin kung paano gumamit ng cellphone para makatawag kayo kapag may kailangan kayo. Naku, wag na. Mahina na ang mga mata ko para sa ganyan. Huwag mo na siyang pilitin. Ako nga di ko napilit na mag-cellphone si Chang Miling Tara na, mag-setup na tayo. Nandyan na yung mga bata Nakaamoy na agad sila. O sige, sasaglit lang ako sa barangay para magtawag ng tanod. Sige po, balik po kayo agad. Papa Dudut, isa si Chang Miling sa mga pinakaimportanteng tao sa buhay ko, Papa Dudut. Kapitbahay namin siya noong bata pa lamang ako at hindi na siya nakapangasawa at tumanda na lamang na dalaga kaya mag-isa na lamang siya sa buhay ngayon. Malaki ang naging parte ni Tia Miling sa buhay ko dahil kung hindi sa kanya ay hindi ko maaabot ang buhay na meron ako ngayon. Natatandaan ko pa nga na noong bata pa lamang ako ay merong masayang pamilya sina Tiang Miling. May 2 siyang kapatid at baldadong ina na siyang inaalagaan niya. Siya ang bunso sa kanilang magkakapatid at walang tinapos at tanging pagtitinda lang ng gulay ang naging hanap buhay niya. Ang 2 niyang kapatid ay isang tricycle driver na maagang namatay dahil sa aksidente. Samantalang ang natitira naman ay isang manikurista. Katulad ni Chang Miling ay nabiyayaan din ako ng isang masayang pamilya. May isa akong nakababatang kapatid at ang mga magulang ko ay walang permanenteng trabaho at nakadepende ang hanap buhay nila kung saan may pera. Mahirap lang din ang buhay namin noon, Papa Dudut. Ang totoo niyan, kaming lahat na magkakapit-bahay sa kalye namin. Lahat kami ay hikahos at nakaasa lamang sa isang kahig-isang tukang buhay. Kaya
Kaya naman kung sino sa amin ang nabibiyayaan ng pera o pagkain ay lagi nilang sinishare ang mga blessing nilang yon. Walang madamot sa lugar namin. Lahat kami ay mapagbigay. Lahat kami ay nagtutulungan. Kaya naman sa kabila ng hirap ng buhay ay masasabi kong masaya kami sa kalye namin dahil mapagbigay ang mga tao doon. Pero ang masaya at tahimik naming buhay ay nagbago noong isang trahedya, Papa Dudut, ang nangyari sa lugar namin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Pangangalakal ang unang trabahong pinasok ko. 10 years old lamang ako noon. Masaya na ako noon na nakakabili ako ng isang dilata para lang may maulam kami. Sobrang proud ako noon sa sarili ko kasi kahit papaano'y nakakatulong ako sa mga magulang ko. Katulad ng sinabi ko ay mahirap man ang buhay noon ay masaya ako sa naging takbo ng kabataan ko. Tuwing naaalala ko nga ang panahon namin ay hindi ko maiwasang mapangiti na lamang. Nakakamiss kasi yung time noon na pagkatapos ng klase namin ay puno ang kalsada namin ng mga batang naglalaro. Mula sa tago-taguan, habulan, tumbang preso at kung ano-ano pa. Lahat na yata ng larong pangkalsada ay nalaro namin noon. Sa kabilang kanto naman ay nagkukumpulan ang mga nanay sa isang sari-sari store at nagkwekwentuhan tungkol sa buhay-buhay. Katabi nila ang tindera ng mga inihaw na ang suki ay ang mga manginginom sa amin. Pagsapit naman ng dilim ay tawanan naman ang maririnig mo mula sa mga kalalakihang nag-iinuman sa mismong daanan. Kapag narinig mo na ang mga tawanan yon, ibig sabihin ay kailangan mo nang umuwi dahil gabi na at nakakain na ng hapunan ng karamihan. Ang mga alaalang yon ang bumuo sa pagkabata ko. Pero ang lahat ng masasayang alaala sa nakaraan ay natabunan dahil sa isang pangyayari na siyang nagpabago ng lahat. Hating gabi na noon at mahimbing nang natutulog ang lahat ng isang apoy ang sumiklab sa isa sa mga kabahayan. Walang nakapansin sa sunog kaya mabilis itong kumalat. Wala akong masyadong memorya sa mga nangyari noong araw na yon, Papa Dudut. Sa sobrang bilis ng mga pangyayari, ang naaalala ko na lamang ay nung oras na nasa ospital na ako. Danilo? Naku, salamat sa Diyos, kising ka na. Anong nararamdaman mo ngayon? May masakit ba sa'yo? Masakit po itong lalamunan ko, Chang. Gusto mo ba ng maiinom? Masakit yung lalamunan mo kasi marami ka raw nalanghap na usok dahil sa sunog. Mahapdi rin po itong mga braso ko. Alam ko, pero huwag kang mag-alala. Ginagamot na ng nurse yung sunog sa braso mo. Huwag mo na lang galawin yung bandage na nakalagay. Papalitan yan ulit maya-maya. Nasaan po tayo? Nandito po ba tayo sa ospital? Oo, nandito tayo ngayon sa ospital. Magpahinga ka na muna. Gusto mo na bang kumain? Hindi po. Gusto ko pong makita si nanay at tatay. Nasaan na po sila? Hindi ko alam kung paano ko ba sasabihin sa'yo to. Bakit po? Danilo, hindi nakalabas ng bahay niyo ang nanay at tatay mo. Nakulong sila sa loob ng nasusunog ninyong bahay. Po? Pero paano po nangyari yun? Magkakasama po kaming lumabas ng bahay eh. Pagkalabas mo, bumalik sa loob ang tatay mo kasi naiwan yung kapatid mo. Pinasa ka sa akin ng nanay mo. Saka siya bumalik sa loob nung hindi niya mahintay ang tatay mong lumabas. Pagkatapos nun, mas lumakas pa yung apoy hanggang sa hindi na sila nakalabas pa. Pati po yung kapatid ko? Silang tatlo. Hindi sila nakaligtas sa sunog. Hindi po totoo yan. Nakalabas na po kami ng bahay kagabi. Nakita ko po, kasama ko po si nanay kagabi.
Siguro hindi mo na maalala yung nangyari. Kasi pagkalabas mo, nawalan ka ng malay. Masyado kang maraming nalanghap na usok, kaya itinakbo ka na namin agad sa ospital. Bakit po hindi niya tinulungan si nanay na makalabas ng bahay? Danilo, masyado nang malakas nun yung apoy. Pati nga mga bumbero nahirapang pasukin yung mga kabahayan. Kasi mabilis na kumalat yung sunog eh. Bakit si nanay pa? Bakit sila pa yung kailangang mawala? Ang dami namang ibang tao dyan. Huwag mong sabihin yan. Hindi lang ikaw ang nawalan. Lahat tayo naapektuhan sa sunog. Pero bakit kailangan mamatay ang pamilya ko? Kailangan ba talagang mangyari yun? Ang bata ako pa para mawala ng magulang. Alam kong nasasaktan ka ngayon dahil sa nangyari. Lahat tayo nasasaktan. Ako rin nawalan ng magulang sa sunog. Hindi rin nakaligtas si nanay. Nawalan din ako ng kapatid. Yung ate ko, sinubukan niyang iligtas si nanay. Pati siya nadamay. Danilo, marami tayong nawalan. At wala sino man ang may gusto sa nangyaring yun. Hindi ko alam kung ano ang rason kung bakit tayo yung binigyan ng ganito kabigat na problema. Pero hindi magandang ipasa sa iba yung pinagdadaanan natin. Kailanman, hindi magandang ihiling na sana sa iba na lang nangyari ang nangyari sa atin. Hindi ko lang pong matanggap na wala na ang pamilya ko. Sana namatay na lang din ako. Sana hindi lang din ako nakaligtas. Danilo, naiintindihan kita sa nararamdaman mo ngayon. Pareho tayo ng kinatatayuan. Pero imbis na hilinging namatay ka na rin, magpasalamat ka na nakaligtas ka. Para saan pa po na naligtas pa ako kung wala na akong pamilya ngayon? Nandito pa naman ako. Pwede mo akong ituring na pamilya. Hindi ba't noon pa man, pamilya na ang turingan nating lahat? Lahat tayong magkakapit-bahay, sabay-sabay tayong babangon. Lahat tayo, maghihilahan pataas para makabawi sa trahedyang to. Nawalan tayo ng kadugo, pero hindi tayo nawalan ng pamilya. Yan ang lagi mong tatandaan. Naiintindihan mo ba yon? Opo. O sige, pumangon ka na dyan para makakain ka na. Subukan mong kumain kahit masakit ang lalamunan mo. Maya-maya may titingin ulit sa'yo. Kung wala ng problema, baka pauwiin din tayo ngayong araw. Sige po. Sana po makalabas na tayo. Gusto ko na pong umalis dito. Kung gusto mong makalabas dito sa lalong madaling panahon, kumain ka na. Halika, tutulungan kitang bumangon dyan. Ang pangyayaring yon sa buhay ko ay nanatili sa akin hanggang sa pagtanda ko dahil na rin sa burn marks sa katawan ko na lagi nagpapaalala sa akin sa malagim na parteng yon ng buhay ko. 10 years old lamang ako noong nawalan ako ng pamilya. Pero hindi lang ako ang nawala noon. Marami kami at isa na rin doon si Tiang Miling. Namatay ang nanay at kapatid nito matapos iligtas ng ate niya ang baldado nilang ina. Sa kasamaang palad ay hindi na sila nakalabas pa ng buhay at nakita na lamang daw ang dalawa sa mismong pinto ng bahay nila. Parehong nadagana ng poste ng kanilang bahay. Hanggang ngayon ay hindi pa rin masyadong malinaw sa alaala ko ang mga nangyari noon. Para na rin siguro yon ang utak ko para isalba ang sarili ko mula sa sakit na nararamdaman ko noon. Ang tanging naaalala ko na lamang ay kung papaanong ang kabahayan sa lugar namin na dati puno ng sigla ay abo na lamang ang natira. Ang dating sari-sari store na paboritong tambayan nila nanay noon ay wala na. Ang bahay ng kaibigan ko kung saan kami lagi naglalaro ay semento na lamang ang natitira. Ang dating masayang kalye namin ay napalitan ng pait at hinagpis. Papadudot marami namang tumulong sa akin noong panahong yon. Nagsidatingan ng mga NGO na nag-donate ng mga pagkain at damit.
Pati ang mayor namin ay nagabot din ng tulong. Wala na kaming time na magluksa noon dahil kailangan naming bumangon kaagad mula sa pagkakalugmok. Nagtulungan kaming magkakapitbahay para magsimulang muli. Ang ilan sa amin ay naisipang umalis at lumipat na lamang sa mga kamag-anak nila, samantalang kaming walang ibang mapupuntahan ay nanatili pa rin doon para magsimula muli. O Danilo, bakit hindi mo pa ginagalaw yung pagkain mo? Ayaw mo ba sa ulam? Hindi po ako gutom, Chang. Bakit naman? Kailangan mong kumain, ang payat-payat mo na oh. Wala po akong gana eh. Bigla ko lang po kasing namisin na nanay at tatay. Pati na rin po yung kapatid ko. Normal lang makaramdam ng ganyan. Maski ako rin naman, namimiss ko rin yung nanay ko eh. Parte yan ng pagluluksa. Pero ang hindi maganda ay yung naaapektuhan na yung buhay mo dahil sa pagkawala ng mga taong mahal mo. Akala mo ba hindi ko napapansin? Napakonti-konti na lang yung kinakain mo? Minsan nahuhuli din kitang tulala, walang imik. Nasaan na yung dating Danilo na makulit at madaldal? Hindi lang po kasi maalis sa isip ko yung tanong kung bakit ako lang yung natira sa pamilya namin. Hindi ko rin alam ang sagot dyan. Pero alam ko na mabait kang bata at karapat-dapat ang pangalawang buhay na ipinataw sa iyo ng Panginoon. Hindi mo responsibilidad yung nangyari. Hindi mo makukontrol yung buhay ng mga tao sa paligid mo. Nandito ka, buhay na buhay, dahil iniligtas ka ng mga magulang mo. Siguro, yun yung rason kung bakit ka pa nabuhay. Nandito ka kasi gusto ng mga magulang mo na mabuhay ka pa ng matagal. Paano niya po nagagawa yun? Nagagawa ang alin? Maging masaya. Kahit na pati kayo namatayan din. Hindi ko po kayo nakitang umiyak. Hindi ko po kayo nakitang naging malungkot. Kung inaakala mong hindi ako malungkot, nagkakamali ka. Nagluluksa rin ako ngayon kahit na ilang buwan na yung lumipas. Pero sa ibang paraan nga lang. Kapag ipinaramdam ko kasi sa'yo na malungkot ako, di dalawa na tayong malungkot niyan. Kailangan kong maging matatag. Kasi kung hindi ko gagawin yun, wala kang pagkukunan ng lakas. Gabi-gabi kapag tulog ka na, kapag wala ng tao, umiiyak din ako. Iniiyakan ko yung mga bagay na pinagsisisihan ko. Yung mga bagay na hindi ko nagawa. Paulit-ulit yan. May mga katanungan din ako sa isip. Kung sakali bang sinamahan ko yung kapatid kong bumalik sa bahay para pagtulungan naming iligtas si nanay? Buhay pa kaya sila ngayon? Naisip ko rin yun pero nung gabing yun, ewan ko. Nadala ko ng takot. Nataranta ko. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Hanggang sa nilipitan na ako ng nanay mo at ipiniling ka niya sa akin bago niya binalikan yung tatay at kapatid mo sa nasusunog niyong bahay. Yung eksenang yun, paulit-ulit na tumatakbo sa isipan ko. Pero alam mo, mahirap ang mawala ng kamag-anak. Pero mas mahirap kung hindi natin tatanggapin ang totoo. Sabi ko sa sarili ko noon, paglaki ko, babawi ako sa mga magulang ko. Ipaparanas ko sa kanila kung paano magkaroon ng magandang buhay. Pero dahil sa nangyari, hindi ko na po yun magagawa. Magagawa mo pa rin naman ang bagay na yun eh. Paano po? Ituloy mo yung pangarap mo. Gawin mo yung mga pinaplano mo. Mabuhay ka. Mag-aral ka hanggang sa matupad mo yung gusto mo para sa pamilya mo. Kapag nangyari yun, natitiyak ako na magiging masaya ang mga magulang mo sa maaabot mong buhay. Pero paano po kung makakabawi sa kanila kung patay na sila? Hindi ka man makakabawi ng personal, hindi mo man sila mabibigyan ng material na bagay, mabibigyan mo naman sila ng katahimikan. Naniniwala ka ba sa langit? Naniniwala ka ba na ang taong namatay napupunta sa lugar na yon? Opo. Ako rin. Mabait ang mga magulang mo, kaya sigurado ako sa langit sila nagpunta. At kapag nasa langit sila, ibig sabihin,
nababantayan at nagagabayan kanila. Kaya ipakita mo sa kanila na kaya mo pa ring tuparin yung mga pangarap mo kahit na wala na sila. Sige po, gagawin ko po yan. O siya, simulan mo na ngayon. Kumain ka na dyan para bumalik yung sigla mo. Basta lagi mong tatandaan, pwede kang maging malungkot. Pwede kang magluksa hanggang kailan mo gusto. Pero sana, huwag mong pahabaan yung nararamdaman mong yan. Kasi walang mangyayari kung lagi mong inaalala ang nakaraan. Opo, Chang. O sige, bumalik na tayo sa pagkain. Lalamig na to, sayang naman. Hindi lang si Chang Miling ang nagmalasakit para sa akin, kundi lahat ng mga kapitbahay ko. Naawa sila sa akin dahil ako ang malalang estado noon dahil nawala ang buo kong pamilya sa murang edad. Ako na ang nagsilbing anak ng lahat sa lugar namin at sila na rin ang nagsilbi kong nanay, tatay, kuya, ate, tito at tita. Hindi ko man po sila kadugo ay pinaramdam nila sa akin na meron pa ring nananatiling pamilya para sa akin. Lagi ako noong nakakatanggap ng pagkain at damit mula sa mga kapitbahay ko. Minsan may mga nag-aabot din ng pera para may pambaon ako sa eskwela. Bilang kapalit sa mga tulong na ibinibigay nila sa akin kapag may nangangailangan ng tulong, ay lagi akong nagvo-volunteer. Kapag may gustong magpalinis o magpaayos ng mga gamit, kapag may gustong ipabili sa mga malalayong lugar tulad ng palengke, kapag kailangan nila ng magbubuhat at kung ano-ano pa, ako ang lagi nag-o-offer ng tulong. Sa mga sumunod na taon ay gano'n na nga ang ginawa namin. Nagtulungan kami at inalagaan ako ng mga kapitbahay ko hanggang sa nagbinata ako at nakapagtapos ng pag-aaral. Hanggang ngayon ay lubos na natutuwa ang puso ko sa kabutihang ipinakita sa akin ng mga taong hindi ko man kadugo ay itinuring ko ng tunay kong pamilya. Habang buhay kong tatanawin, na utang na loob ang mga bagay na ginawa nila sa akin at habang buhay kong pagbabayaran, Papa Dudut, ang utang na loob na yon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, noong nakapagtapos ako ng pag-aaral ay sinikap kong makapaghanap ng trabaho. Tumanda na noon si Tiang Miling kaya naisip ko na sa pagkakataong yon ay ako naman ang magbabalik ng pabor sa kanya para malagaan ko siya. Tirikma ng araw ay araw-araw kong nagpapasa ng resume sa mga establishments na mayroong job offering. Hindi na ako namimili noon, maliit man o malaki ang trabaho ay nag-a-apply ako para magkaroon agad ng trabaho. Kaya naman kung ano yung unang nag-offer sa akin ng trabaho kahit na hindi akma sa tinapos ko ay kinuha ko kaagad ito. Hindi na po ako nakapag-asawa or hindi na po nakapangasawa si Tiang Miling. Ang rason nito ay hindi na raw niya kailangang mag-asawa pa dahil meron na siyang itinuturing na anak at ako po yun, Papa Dudut. Mas maganda raw na sa akin na lamang niya ibigay ang lahat ng oras at sakripisyo niya dahil alam niyang merong magandang kinabukasan na nag-aantay para sa akin. Nagtrabaho po ako bilang isang factory worker. Mahirap ang trabaho doon dahil bawal ang papatay-patay. Kabilaan din kasi noon ang mga natatanggal sa trabaho kaya kapag hindi maganda ang trabaho mo, malaki ang tsansang maalis ka sa pwesto. Kaya naman ginawa ko noon ang lahat kahit pagod ay hindi ako nagreklamo. Hindi ko makakalimutan ang sayang naramdaman ko noong natanggap ko na ang kauna-unahan kong bonus. Binilhan ko noon si Tiang Miling ng masarap na ulam at ang natira ay naisipan kong ipamigay sa mga bata sa lugar namin. 20 pesos na malulutong na papel ang ipinamahagi ko sa mga bata. Sa sumunod na taon ay binalikan ako ng mga bata para humingi ulit ng aginaldo nila hanggang sa nakasanay na nilang humingi ng pamasko sa akin tuwing sasapit ang Kapaskuhan.
Chang? Chang, nandito po ba kayo? Nandito ako sa kusina. Bakit? Akala ko po nasa labas kayo eh. May binili po akong blouse para sa inyo. Sana kasya. Hindi ko po kasi alam size nyo. Aba, thank you. Mukhang kasya naman sa akin. Ang ganda. Ayo, bagay ba? Bagay na bagay po. Saktong-sakto yung kulay. Mas nagliliwanag yung mukha nyo. Dapat pala, dilawang lagi yung isuot eh. Anong meron? Bakit bigla kang napabili ng blouse para sa akin? Natanggap ko na po kasi yung Christmas bonus ko. Kaya naisip ko na bigyan kayo ng maagang regalo. Tsaka Chang, bumili rin ako ng school supplies at ilang mga laruan para sa mga batang mamamasko ngayong taon. Diyan mo lahat ginamit yung bonus mo? Opo, sigurado ako Chang matutuwa yung mga bata nito. Dapat nagtira ka naman ng para sa'yo. Okay lang po, masaya na ako na makitang masaya yung mga batang pagbibigyan ko nito. O naku, ikaw talaga. Kahit kailan, ibang tao pa rin talaga ang lagi mong inuuna. Manang-mana ka talaga sa nanay mo na sobrang bait. Gusto ko po kasing sorpresahin yung mga bata ngayon. Imbis na pera, naisip ko po na mamigay na lang ng regalo para naman meron silang mabubuksan sa Pasko. Ako kasi, hindi ko naranasang magbukas ng regalo tuwing Pasko eh. Kaya sa kanila ko na lang ipaparanas yun. Napakabuti talaga ng loob mo. Sana pagpalain ka pa ng Panginoon para marami ka pang batang mapasaya. Ang totoo po niyan, Chang. Mas napapasaya ko po yung batang Danilo dahil dito sa ginagawa ko. Dito na lang po kasi ako makakabawi sa pagkabata ko na maagang nasira. Na siyang dapat naman. Ang mahalaga, masaya ka dito sa ginagawa mo. Masaya naman po ako, Chang. Ang totoo po niyan, sobrang natutuwa nga po ako tuwing Pasko kasi ibang-iba yung saya kapag nakakapagbigay ka kesa yung ikaw yung nakakatanggap. Tinatanong nga sa akin ng mga kapitbahay natin kung tatakbo ka ba raw sa politika, kaya ka taon-taon na namimigay ng aginaldo. Sabi ko sa kanila, sadyang mabait ka lang talaga. Naku, hindi ko naman po kailangan pumasok sa politika para makatulong eh. Sapat na po sa akin to. Hindi man malaki yung tulong na naibibigay ko, at least nakakatulong ako. Maliit man ang tingin mo dito sa ginagawa mo, pero para sa mga batang pinibigyan mo ng regalo, malaking bagay na to para sa kanila. Sana nga po, ganun yung nararamdaman nila. O ano ba yung binili mo? Patingin nga. Heto po, may mga pencil case, lapis, ballpen, tsaka notebook po. Siyempre, meron ding mga laruan, mga manika, baril-barilan. Gusto mo ba tulungan kitang magbalot ng mga yan? Sige po, Chang, para po mas mapabilis tayo. Pero bago natin gawin yan, may ipapakita po muna ako sa inyo. Ano yun? Meron po akong biniling damit para sa akin eh. Eto po oh. Ano yan? Costume po ni Santa Claus. Mag-aala Santa po ako sa Pasko habang namimigay ng regalo sa mga bata. Ang payat-payat mo? Paano ka magiging Santa niyan? Malaking tao si Santa. Di ako po yung payatot na version. Tama nga yung sinabi ko. Ayaw mo talagang maging politiko kasi ang gusto mo pala maging Santa Claus. Naisip-isip ko po kasi Chang mas maganda eh. Kasi si Santa inaabangan. Natutuwa yung mga tao sa kanya. Nagbibigay siya ng saya at saka pag-asa sa mga tao. Kesa naman sa mga politiko na tao ang lumalapit sa kanila. Si Santa, siya mismo ang lumalapit sa mga tao. Tama nga naman. Naku, sigurado matutuwa ang mga bata niyan kasi magkakaroon sila ng Santa ngayong Pasko. Ako nga rin po excited na. O edi simulan na nating magbalot para maayos na natin yung ibibigay mong regalo. Sige po, pero Chang, pwede bang kumain po muna tayo? May binili akong ulam. O sige, nakapagsaing naman ako. Amin na yan at ipaghahain kita ng makakain. Salamat po. Hanggang sa naging tradisyon na nga po sa lugar namin ang palarong ginagawa ko at pamimigay ng regalo sa mga bata tuwing Pasko. Ginawa ko yon bilang balik na rin sa mga kapitbahay ko noon na nagtutulong-tulong para palakihin ako ng maayos. Pero noong nakapag-asawa na ako, Papa Dudut, ay kinailangan ko ring iwan ng lugar na nakagisnan ko. Minsan ay darating talaga tayo sa buhay natin kung kailan kailangan nating umalis para magkaroon tayo ng growth at mahirap bang iwan ang lugar na minahal ko. Ay kinakailangan kong gawin ito dahil tatapak na ako noon sa panibagong parte ng buhay ko. Sa Pasig po kami tumira ng asawa ko na si Emily. Doon na
na rin kami bumuo ng sarili naming pamilya. Nakwento ko sa asawa ko noon ang tungkol sa taunang Christmas party na ginagawa ko sa QC. Nagustuhan niya ang ideyang yon kaya pinilit niya akong ituloy ang ginagawa ko kahit nasa ibang lugar na kami. Kawawa rin daw kasi ang mga bata kapag bigla ko na lamang itinigil ang ginagawa ko. Kaya ang ginawa namin ay nagtulungan kami ni Emeline para may pagpatuloy ang tradisyong nasimulan ko. Sa mga sumunod na taon ay ginaya ako ni Emeline. Tuwing nakakatanggap siya ng bonus sa trabaho ay nagtatabi rin siya para may pandagdag sa pambili ng mga regalong ibinibigay namin sa mga bata. Noong nag-abroad siya ay siya na mismo ang nagpapadala ng mga regalo dahil marami raw mura at magagandang laruan na nabibili sa Australia. Ang problema nga lang Papa Dudut ay makalipas ang ilang taon. Dumating kami sa puntong kinailangan na naming tumigil sa ginagawa namin dahil tatapak na naman ulit kami sa panibagong yugto ng aming buhay. Sa wakas, natapos din yung Christmas party. Grabe yung energy ng mga bata. Oo nga eh. Halatang tumatanda na tayo. Hindi na tayo makasabay sa kanila. Hindi talaga mauubusan ng lakas yung mga batang yan. Pinaghandaan nila tong araw na to eh. Kung sa bagay, once a year lang kung mangyari to kaya dapat lang talagang pinaghahandaan. Nakakatuwa nga eh. Kasi pati yung mga bata na hindi taga rito, dumayo rin para lang makilaro. Sikat na kasi ang pa-Christmas party mo, kaya pati sa ibang lugar inaabangan ka. Mas lalo na ngayon na mga imported pa yung mga pinamimigay ninyo. Agawan sila sa mga tsokolate. Pati nga matatanda nakikipag-agawan rin. Wala na tuloy natira para sa akin. Naku, Chang, wag kayong mag-alala. May tinabi akong isang bag ng chocolate para sa inyo. Sabi ni Danilo, paborito niyo yung chocolate na may peanut butter? Marami pa nun sa kotse. Talaga? Yun din yung pinilahan ko kanina habang namimigay kayo. May isang piraso naman akong nakuha kahit papaano. May nakatago talaga para sa inyo, Chang. Hindi lang isang piraso, kundi isang buong paper bag pa. Naku, sasakit na naman ang ngipin ko niyan. Okay lang yun, Chang. Wala namang kayong ngipin eh. Ikaw talaga? Napakapilyo mo. Huwag mo naman akong ibuko sa asawa mo na puro postiso na lang tong ngipin ko. Napala, Chang. Ano pong plano niyo mamayang gabi? May kasama po ba kayong magno-Noche Buena? Meron. Doon ako kinakagawad. Inimbitahan nila akong kumain doon mamaya. Doon talaga siya kinakagawad nagpapasko at bagong taon. Ayaw niyang sumama sa akin eh. Ayaw daw niyang iwan yung bahay. Baka malooban daw kapag nakitang walang tao nagbabantay. Ganun ba? Ayaw niyo po bang sumama sa amin ngayon? Para naman makasama namin kayong mag-Noche Buena mamaya. Naku, wag na. Maaabala ko pa kayo sa paghatid sa akin pabalik. Ibibigay ko na sa inyo itong gabing to para sa inyong pamilya. Eto namang si Chang parang hindi pamilya. Ikaw na nga yung pamilya ko simula pagkabata ko, di ba? Kaya dapat kasama ka rin namin mamaya para buo tayo. Tsaka napaka-importante po ng gabing to para sa amin. Opo, Chang. Kaya kailangan samahan niyo kami ngayong gabi. Bakit? Ano bang meron mamayang gabi? Hay, sasabihin ko na ba? Sasabihin ng alin? Chang, may ibabalita po sana kami sa inyo eh. Ano yun? Ikaw na magsabi, Emeline. Chang, baka ito na po yung huling Pasko namin dito. Ha? Bakit naman? Nilalakad ko na po kasi yung papel ni Danilo tsaka ng mga bata. Lilipat na po kaming pamilya sa Australia. Ano? Aalis na kayo rito sa Pinas? Mas marami pong opportunity doon kaysa dito eh. Kaya naisip namin ni Danilo na doon na lang manirahan para na rin sa future ng mga anak namin. Paano na yung mga bata dito? Wala nang darating na Santa para sa kanila tuwing Pasko. Bale, Chang, napag-usapan na po namin ni Emeline yan. May ikipag-coordinate na lang po kami dito sa barangay para sila na magpa-Christmas party kada Pasko. Magpapadala na lang po kami ng pera o regalo o kung ano man para maitawid yung tradisyon taon-taon. Naku, wag! Huwag kang magtitiwala sa mga tao rito. Yung ibibigay nyo sa kanila, mapupunta lang sa bulsa nila yan.
Hindi nila yan gagamitin para sa mga bata. Naku, maniwala kayo sa akin. Hindi ka na nasanay sa kalakaran dito sa bansa natin? Yun na lang po yung tanging paraan para mapagpatuloy namin yung tradisyon na to eh. Ako na lang. Ako na ang papalit sa'yo. Mas mapagkakatiwalaan mo ko. Ako ang magiging santa sa susunod na taon. Huwag kayong mag-alala. Talaga po, Chang? Ayos lang sa inyo? Oo, ako ang magpapatuloy sa tradisyon na sinimulan natin. Actually, mas magandang idea nga yan. Oo nga, ang ganda ng naisip nyo, Chang. Sa totoo lang, mas maganda talaga kung kayo ang papalit sa akin pag nagkataon. Pag-usapan natin yan mamaya. Sandali at magpapalit lang ako ng damit. Antayin niyo ako. Sasama ako sa inyo pa uwi. Hindi pwedeng hindi ko kayo makasama ngayon. Ngayong aalis na pala kayo. Bakit naman ngayon nyo lang sinabi sa akin? Pasensya na po kayo, Chang. Gusto po kasi namin na makasiguro muna bago namin ibalita sa inyo. Mamimiss ko kayo. Ako rin po, Chang. Sobrang mamimiss ko po kayo. O siya, sandali lang. Ayoko maiyak dito. Mamaya na lang tayo mag-iyakan. Magbibihis lang ako ng damit. Sandali lang ha. Sige po, hintayin ka po namin. Magliligpit po muna kami dito. Ngayon ay sa Australia na ako nakatira kasama ang buong pamilya ko, Papa Dudut. Tuwing namimiss ko ang Pilipinas ay lagi akong nakikinig sa inyong programa sa Barangay Love Stories para mapawi ang pagkalumbay ko. Kaya nga po naisipan ko ring sumulat sa inyong programa para ma-share ang kwento ko at baka sakaling marami ang ma-inspire at tularan ang ginawa ko noon. Nakakatuwa rin siguro kung meron ding ibang Kuya Santa sa iba pang lugar na patuloy na nagbibigay ng kasiyahan sa mga bata. Habang wala kami sa Pinas ay si Tiang Miling ang nagpatuloy sa tradisyon namin tuwing Pasko. Wala nang Kuya Santa nila pero nananatili naman si Lola Santa. Hindi rin namin pinabayaan si Chang kahit na nasa Australia na kami. Buwan-buwan ay nagpapadala ako ng pera sa kanya dahil katulad ng sinabi ko ay habang buhay kong ibabalik ang utang na loob ko na nakuha ko mula sa kanya noong bata pa lamang ako. Nangako ako sa kanya na ako nang bahala sa kanya hanggang sa tumanda siya kaya wala siyang dapat na ipag-alala. Sa ngayon, Papa Dudut, ay patuloy ang pag-iipon namin ni Emeline para mapagandaan ang bakasyon na gagawin namin one of these days. Nais naming itaon sa December ang bakasyon namin para naman maranasan ulit namin ang Pasko sa Pinas. Papa Dudut, maraming salamat po. Dito na po nagtatapos ang kwento ko and happy holidays po sa inyong lahat at sana'y magkaroon kayo ng maayos at masayang selebrasyon ng Kapaskuhan. Mabuhay po kayo. Ang inyong forever, kapuso at kabarangay, Danilo. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nakakaantig naman talaga ang ating kwento. Ikaw ba, kabarangay? Nakarelate ka ba sa story natin ngayon? Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sa mundong puno ng mapanghusga, hindi madaling ipakilala kung sino ka nga talaga. Ngunit sa kabila nito ay may mga tao pa rin na tanggap ka at sila ang magiging sandata mo sa bawat segundo ng iyong pakikibaka. Ikaw, kabarangay, ano ang sinakripisyo mo para maging katanggap-tanggap ka sa paningin ng iba? Dear Papa Dudut, mapagpalang araw po sa iyo at sa lahat ng mga nakikinig ngayon dito sa Barangay Love Stories. May kaibigan kasi ako na nag-share ng kwentong napakinggan niya sa Facebook page ninyo na Barangay LS 97.1 na sobrang nakarelate ako. Kaya naman na-inspire din po ako na mag-share ng kwento
sa inyo. Papa Dudut, bakla po ako. At yon ang nais kong ikwento sa inyo ngayon. Kung bakit, hindi lang ako basta isang bakla. Nero po ang pangalan ko, 39 years old na sa ngayon. Nagpasya po ako na hindi na lamang banggitin ang eksaktong lugar pero yung probinsya po namin ay nandito lamang sa Central Luzon. Elementary pa lamang ako nang maulila sa tatay ko, Papa Dudut. Si nanay naman ay hindi na nakapag-asawa pa. Nadisgrasya noon sa factory ang tatay ko na naging sanhi ng pagkawala niya kaya hindi na ako nasundan pa. Sa madaling salita ay nag-iisang anak lamang ako, Papa Dudut. Pero kahit na gano'n ay naging masaya naman kaming mag-ina. Masasabi ko kasing devoted siya sa akin, Papa Dudut. Kaso nga lang, may konting kirot pa rin sa puso ko kapag nakikita ko siya noong nagbebenta ng kakanin mula umaga hanggang gabi. Tapos pagdating ng gabi ay gagawa siya ulit ng pangtinda niya para sa susunod na araw. Hindi naman talaga pang drama-rama sa umaga, hapon o gabi ang kwento ng buhay ko. Dahil pinilit ng nanay ko na maging masaya ang pananaw namin sa buhay. At bukod pa roon ay siya mismo ang nagsasabi sa akin na bakla ako. Hinding-hindi ko makakalimutan ang sabihin niya sa akin yon. Kumakain kasi kami noon sa labas para i-celebrate ang graduation ko noong high school. Nakapagtabi kasi siya noon kahit konti. Kahit maliit lang ang kinikita niya ay nagawa pa niyang paghandaan yon. Doon na nga po kami nagkaroon ng marami-raming kwentuhan. Sa pag-uusap namin yon ng nanay ko ay sinabi niya na tanggap niya ako kahit na ano pa ako. Kaya naman hindi na rin ako natakot noon na aminin sa kanya ang katotohanan. Bago kasi yon ay nagpapanggap lang ako kay nanay na may gusto akong ligawan na babae. Itago na lang natin siya sa pangalang Rana. Anak siya ng pinagkakautangan namin at sa totoo lang, kaya ko lang naman gustong ligawan si Rana ay dahil sa pagkakautang namin sa tatay niya. At yung sinasabi ng tatay niya na bagay kami. Hindi ko po talaga mahanap kung saan banda dahil kung tutuusin, mas babae at mas marunong pa akong mag-ayos ng sarili kesa kay Rana, Papa Dudut. Kagagawa lang. Bili na kayo. Ma, gusto mo ako na lang taga-sigaw mo? Bakit? Handa ka na bang lumadlad sa pagiging Becky mo? Eh sino naman may sabi na magboboses bakla ako? Ikaw talaga. Kapag ako lang ang kasama mo, di mo kailangan magpanggap. Pinapahirapan mo pa sarili mo sa pagtitigas-tigasan eh. Sa bahay, ako po si Bria, ma. Pero pagdating dito sa labas, ako si Nero. Kakabagan ako sa iyong bata ka. Yung boses mo, parang galing pa sa ilalim ng lupa. Bata? Correction po, ma. Dalaga na ako. May monthly period na nga ako eh. Magtigil ka nga. Sumasakit na tiyan ko sa kakatawa sa'yo. Mabuti pa, magtinda ka na lang. Sige na nga. Buti na lang, wala pa akong racket ngayon. Alam mo nak, hindi mo naman kailangang rumakit. Sapat nang may trabaho ka. Hindi pa naman tayo nagigipit ng sobra para maghanap ka pa ng kung ano-anong racket. Ma, maluho po ako kaya kailangan ko yun. Paano na lang yung pampakinis ko ng muka? Ikaw kasi, ang dami-dami mong pinaglalagay dyan sa mukha mo. Siyempre ma, importante yun. Hindi ko yung ginagawa, wala nang magiging pagkakaiba tong mukha ko sa rough road papunta sa sitio natin. O siya, sige na. Alam ko naman na gusto mo lang maging maganda. Kaso natatakpan pa ng panlalaki mong pormahan. No choice ma. Saka na lang po ako mag-out pag alam na rin ng mga kaibigan ko. Bukod po kasi sa inyo,
Sila ang dapat na unang makaalam. Tama ka naman dyan. Tsaka kaibigan mo naman yung mga yun. Sigurado ako na maiintindihan ka nila at susuportahan ka sa kung sino ka talaga. Ay, sana nga po ma. Sana katulad mo sila para di na ako mahirapan magsabi. Sus, nararamdaman ko, nak. Matatanggap ka nila. Basta ba wag mo nang patagalin yan eh. Mas maganda kasi na masabi mo yung totoo ng mas maaga. Alam ko naman po yun. Medyo kinakabahan lang ako ng konti kasi alam nyo na, matagal ko nang alam sa sarili ko na bakla ako eh, pero nagpapanggap akong lalaki pagkasama ko sila. Ano na lang kaya iisipin naman ngayon? Lalo na si Sev. Alam ko iniisip mo na baka mandiri sila sa'yo. Kasi sa buong panahon na magkakasama kayo, posibleng pinagpapantasyahan mo na mga katawan nila, ganon ba? Parang ganun na nga ma. Eh di ba't bakla rin naman yung isa niyong kaibigan, si Paul? O natanggap naman siya ni Sev, di ba? Ikaw pa kaya? Ewan ko po ba ma? Hindi ko talaga maiwasang mag-overthink eh. Hay nako, sa isip mo lang naman yan. Ay, teka, di ba may pupuntahan kang party? Birthday nung si... Ano na nga bang pangalan ng kapatid ni Sev? Kira po. Ay oo, yun nga. Naku, napakagandang bata nun. Sigurado ko maraming manliligaw yun. Mukhang marami nga ma. Kung straight nga lang akong lalaki, baka niligawan ko na yun. Kaya ayun, binabakura na ni Sev. Protective na kuya. Eh kahit naman ako, kung ako nanay ni Kira, kahit sa langaw, di ko siya padadapuan. Ganun. Porke tunay na babae. Sige ma, magpalit ka na ng anak. Ay sus, nagtampo naman agad. Huwag ka nga dyan. Alam mo naman na ikaw lang ang nag-iisang dalaga ko. Talaga? Oo nga. Kung mahal kita nung di ka pa umaamin, mas lalo kitang minahal nung inamin mo sa akin na bakla ka, nak. Kahit ano pa maging gender mo, pwedeng magbago ang itsura mo, pananamit at pananalita, pero kahit kailan, hindi magbabago na anak kita. Papadudot kahit nakahinga ng maluwag at masaya na rin akong malaman ng nanay ko na bakla ako. Pakiramdam ko ay meron pa ring kulang. Hindi ko pa kasi nasasabi sa mga kaibigan ko ang tungkol doon. 3 kami sa barkadahan, 4 kung isasama sa bilang yung kapatid ni Sev na si Kira. Napalapit na rin kasi siya sa akin, papadudot. Kaedad ko si Sev at dahil pareho kami noon na masipag mag-aral, consistent honor student kami mula elementary sa isang public school. Si Sev yung tipo ng tao na totoong maginoo at magalang. Si Paul naman yung ampon namin ni Sev. Mas bata siya sa amin pero dahil matalino talaga, accelerated siya noon. Lagi siyang napagdidiskitahan ng mga bully. Bukod kasi sa mas matalino siya kesa sa karamihan ay medyo malambot din siya kung kumilos at magsalita noon paman, papadudot. High school pa lamang kami ay sinasabi na niyang mas pinili niyang maging straight dahil sa mga strikto niyang mga magulang. Tinanggap naman namin siya pero hindi ko pa rin napigilang makaramdam ng kalungkutan. Mabuti na lamang at lagi nakasuporta sa akin ng nanay ko na bukod sa para ko ng best friend ay masasabi ko ring Mother of the Year sa sobrang pagiging supportive. Kahit na kasi 58 anyos na ang edad niya ay nasasabayan pa rin niya ako sa mga trip ko sa buhay. Nang sumapit ang birthday ni Kira ay hindi ko inaasahan na yun mismo ang araw na magkakaalaman kaming magkakaibigan. Ayoko pa sanang aminin sa kanila na bakla ako dahil bukod sa hindi ko alam kung papaano mag-react, si Sev ay relihiyoso rin siya tulad ni Paul. Hindi naman kasi ako tulad ni Paul na kahit nag-out na sa amin pinaninindigan pa rin ang pagiging lalaki. Tuwing kami ang kasama niya ay boses bakla siya. Pero kapag magulang na niya ang kaharap niya, siya pa rin yung Paul na lalaking lalaki ang datingan. Pakiramdam ko po noon, papadudot, ay oras na may iba pang makaalam ay hindi ko na yon kakayaning itago pa. Isang gabi, 3 kaming nasa party ng isa naming kaibigan, late dumating si Rana sa venue. Tapos, doon na nagsimula ang topic ng kwentuhan.
Uy, Nero. Si Rana oh. Mukhang kadarating lang. Nakikita ko, may mga mata rin naman ako. Mukhang ang sama ng gabi mo ah. Nakaka-bad trip kasi. Ayoko na nga nirereto sa akin yung si Rana eh. Labo mo ha. Samantalang dati, kating-kati ka na ligawan yun. Anyari? Sa tingin nyo, mukha ba talaga magugustuhan ko yun? Oh, ba't parang tumaas na yata standards mo sa babae? Oo nga. Galit pa rin ba sa'yo yun? Mukhang di naman siya galit sa akin. Ginitian niya ako nung nag-abot ako ng hulog namin sa utang eh. Tsaka pagkakaalam ko, may boyfriend ng afam yan. Dadalhin na nga raw siya sa Switzerland eh. Teka nga, tama ba narinig ko? Afam? Oo, afam. Bakit? Bakla ka ba? Ha? Sa mga bakla ko kasi madalas naririnig yung afam-afam na yan. Pero seryoso ha, kung pinatulan mo lang sana si Rana, wala na sana kayong utang sa tatay nun. Ikaw naman kasi, masyado kang pihikan. Ano ba talaga gusto mo sa babae? Pareho kayo ng gusto. Pinagsasasabi mo dyan, Paul. Joke lang. Pero ang gwapo naman kasi ni Nero para kay Rana. Wala naman yan sa itsura ng tao, kung gwapo man o maganda. Sus, nagsalita. Para namang walang nasabi sa akin si Kira. May nireject ka raw sa school dati. Gwapo naman yun. Paanong gwapo? Gwapo na tomboy o lalaki? Sev, okay ka lang ba? Parang kinamot na puwet mukha mo ha. Pulang-pula oh. Alam mo, buwisit ka talaga no? Si Nero yung pinag-uusapan natin, di ba? Pwede rin naman na ikaw muna yung pag-usapan tapos ako. Alam nyo, ang papangit nyo kabanding. Mas pangit ka banding yung baklang nagpapanggap na straight. Kesa naman sa mga baklang di makapag-out. Eto na nga. Sinasabi ko na nga ba eh. Sabay pa talaga kayo ha. Huwag na kayong mahiya. Ayaw nyo yun. Same-same lang naman pala tayong tatlo. Sabi nga, birds of the same fabulous feather flock together. Pero, dito pwede malaman ng tatay ko. Mauna na ako. Baklang yun? Iniwan talaga tayo? Ay, hayaan mo na. Hindi naman natin siya pwedeng pilitin na magpakabakla eh. Tsaka alam natin pareho na malilintikan siya ng sobra sa parents niya pag nagkataon. Paano pa kaya yung sakin? Religious yung pamilya namin. Kaya di rin ako pwedeng mag-out sa kanila. Buti ka pa nga, di mo kailangang magpanggap sa harap ng nanay mo. For sure, tanggap na tanggap ka ni Tita Nerissa. Correct! Tapos, ngayong alam nyo na rin, malayang-malaya na ako magpakabakla! Buiset, di talaga ako sanay na ganyang kakalambot. Parang kanina lang, lalaking-lalaki ka pa. Tapos ngayon, pak! Magdalena! Yak! Magdalena? Apakaluma ng reference ha? Ano palang itatawag ko sa'yo? Well, gusto ko pa rin naman yung Nero. Pero pag gusto ko magpaka-girl, you can call me Bria. As in, B-R-I-A, Bria. Baklang to? Kilig na kilig sa pangalan? Hindi naman no. Sobrang saya ko lang. Pero, mas masaya sana kung tayong tatlo yung mag-out. No? Ba't bigla ka naman naubod dyan? Wala. Nangatilang lalamunan ko. Nga pala, di na rin ako magtatagal dito ha. Uuwi na rin ako maya-maya. Ay, sabay na tayo. Pagkatapos ng pag-uusap namin ni Paul ay magdamag naman kaming nag-usap ni Sev sa phone call. Sinubukan kong pagaanin ang loob niya dahil alam kong hindi rin madali para sa kanya na aminin yung totoong katauhan niya. Pero sa kaloob-looban ko ay gano'n na lamang pinadali ng tadhana ang buhay ko. Si Sev na tagapagmana ng brusko niyang tatay ng kanilang barbershop ay bakla din pala. Akala ko pa naman noon ay pandidirihan niya ako oras na malaman niyang nagpapanggap lamang ako na tigasin at lalaking-lalaki kong kumilos. Pero sa huli ay mas lalo ko pang naintindihan kung bakit naging magkaibigan kami. Dahil yon, sa pagkakaintindihan namin kahit na hindi pa namin alam ang sekreto ng isa't isa. Kinalaunan ay nakatapos si Seth ng business management sa isang state university at haircutting naman sa TESDA.
Si Paul naman ay naging civil engineer at ako naman ay nakapagtapos ng HRM. At mula sa pagiging crew sa isang restaurant ay naging branch manager. Nakoniporme kami kaya hindi ko naman naisip na pumorma. Pero paminsan-minsan ay naiinggit ako sa gayak noong mga babaeng taga-ad agency na kumakain sa branch namin. Minsan, naiisip ko na baka doon ako dapat mainggit sa mga baklang taga-ahensya dahil magara silang pumorma. Pero hindi. Sa mga babae talaga ako napapatingin noon. Magagaling kasi silang magdala ng damit at magaganda rin ang kanilang mga tindigan. Naisip ko tuloy noon na baka straight talaga ako. Pero para akong nasusuka tuwing naiisip ko na makikipagrelasyon ako sa isang tunay na babae ng mga panahong yon. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, sa halip na isipin ko yung tungkol sa gender identity namin, ay nag-focus na lamang ako sa pag-aalaga sa nanay ko, sa trabaho at sa mga kaibigan ko. Noong panahong yun kasi ay tanging si nanay lang at mga kaibigan ko ang nakakaalam. Pero may mga nakakapansin na rin ng pagbabago sa mga kilos ko. Pumasok na rin sa isipan ko na posible na rin akong ma-attract sa mga kapwa ko lalaki pero pinigilan ko po yun. Hindi ko yun pinagtuunan ng pansin dahil hindi pa ako ganong kahanda para lumantad. Pero nagbago ang lahat nang makilala ko si Stephen. 33 ako at 45 naman siya noong nagkakilala kami sa isang dating app. Madalas na kasi akong tumatambay sa dating app na yon mula noong umamin ako sa nanay ko, Papa Dudut. Dati ay sundalo si Stephen na nagretiro at nanirahan na dito sa Pilipinas. Itinakwil siya ng pamilya niya dahil kahit sa isa siyang matapang na sundalo at nanilbihan sa loob ng 2 dekada, ay hindi natanggap na mga ito nang umamin siya sa tunay na sexuality niya. Noong lumayo nga siya sa pamilya niya, dito na siya naisipang magstay sa Pilipinas dahil gusto raw niya yung klima rito. Dahil sa kanya ay natanggap ko na hindi pala ako bakla. Itinanim ko sa isipan ko noon na isa akong babae, Papa Dudut. Kumain ka ng marami. Parang nangangayayat ka na. Ma, ayoko pong tumaba. Sus, di ka naman tataba agad sa 1 cup rice na kakainin mo ngayon? Ma, di nga po ako tataba sa 1 cup of rice na sinasabi nyo. Pero araw-araw mo naman po yan sinasabi sa akin. Eh di tataba rin ako. Ay teka, maiba ako. Di ba't nagkita na kayo kahapon nung boyfriend mong kano? Opo ma. Di ka man lang ba magkukwento? Baka naman magkaapo na lang ako bigla. Ma, mangyayari lang yun pag pinahiram mo sa akin yung ovaryo mo. Naku, bakit ba yung akin pa? Bulok na to. Ay, wag mong ibahin yung usapan. Anong nangyari sa date nyo? Okay naman po ma. Yung totoo nga, sobrang saya ko. As in. Halata nga. Kulang na nga lang maghugis puso yung mata mo eh. Pero gusto ko pa rin na mag-ingat ka ha. Huwag agad-agad ibibigay yung buong tiwala. Lalo na kahapon pa lang kayo nagkita. Ma, alam mo, huwag kang mag-alala kasi sobrang gentleman niya. Siya lang nagparamdam sa akin na hindi ako bakla. Ganun, yung para akong tunay na babae. Anak, sigurado ka na ba talaga dyan sa boyfriend mo na yan? Baka naman sa una lang sweet sa'yo yung Stephen na yon, tapos sa susunod abusuhin ka na. Hala, ma, nakakaloka ka. Mas mukha pa nga akong mang-aabuso kaysa sa kanya eh. Ilang taon na nga uli siya? 45. May anak na ba yon? Wala po, solo lang po siya sa buhay. Nakwento mo nga. Bakit naman kasi ganun yung pamilya niya? Porke nag-out na siya takwil agad? Ganun po talaga ma. Di po lahat itanggap yung mga katulad ko.
Kaya nga po ang swerte-swerte ko kasi ikaw ang naging nanay ko. Ay sus, napakadrama naman talaga ng dalaga ko. Oh. Hay nako, manaman eh. Arte mo, nak. O siya, kwento ka pa. Pagkatapos nyo mag-shopping, saan ka dinala ni Stephen? Kumain kami. Kumain lang pero halos mapunit na yung labi mo kakangiti. Yung totoo, saan pa kayo pumunta? Pagkatapos kumain, hinatid niya na ako. Yun lang? Wala na kayong ibang ginawa? Nakakahalata na ako sa iyo, ma. Gusto ko lang malaman. Tsaka kung may iba pa man kayong gawin, wala naman ako magagawa dun eh. Yung sa akin lang, di pa kayo ganun katagal kaya matuto ka sana maglagay ng limitasyon sa mga bagay-bagay. Ma, gets kita, promise. Pero huwag kayong mag-alala kasi wala pa namang nagaganap na ayaan sa motel. At sinabi mo ba talagang bata ka? Kunwari ka pa, ma. Yun din naman ang tinutumbok mo eh. Oo na, sige na, yun na nga. Promise, ma. Wala po talaga. Pero ano? nag-kiss kami. Papadudot halos mamula ang buong braso ko sa kakakurot ni mama sa kalandian kong yon. Hindi ko kasi maitago yung kilig na nararamdaman ko tuwing si Stephen na yung pinag-uusapan. Noong nagkita kasi kami ay nag-ikot kami sa mall at magkahawa kamay pang pumasok sa isang butik ng mga pambabaeng damit. Yung mas nagpakilig pa noon sa akin ay wala akong nakita kahit kaunting pag-aalinlangan kay Stephen nang ipasukat niya yung mga blouse, skirt at dress na siya pa mismo yung pumili para sa akin. Pakiramdam ko ay napaka-espesyal ko ng araw na yon. Nung una ayokong pumayag na si Stephen ang magbayad ng lahat ng mga pinamili namin. Ayoko rin kasi noon na isipin niyang pera lang ang habol ko. Pero hindi naman daw niya naiisip yon. At para patas kaming dalawa ay nag-offer din ako sa kanya na ako naman ang gagastos sa susunod na lalabas kami. Mas lalo kaming naging malapit sa isa't isa pagkatapos ng date na yon, Papa Dudut. Mas lalo rin naming minahal ang isa't isa. Tungkol naman sa akin, Papa Dudut, mas naging malinaw na sa sarili ko na hindi ako bakla dahil gusto ko nang maging babae. Yun na talaga ang tingin ko ng panahong yon. At gaya ng inaasahan ko ay sinuportahan pa rin ako ng nanay ko. Pabiro pa niyang sinuggest yung ipinangalan niya sa akin sa bahay nung unang beses niyang nalaman na bakla ako. Doon na talaga niya ako tinawag sa pangalang Bria. Ikinuwento ko rin kay Stephen yung naging usapan namin ng nanay ko at tawang-tawa naman siya doon. Pero hindi ko inaasahan yung huling tanong niya na kung alam na raw ba ng mga kaibigan ko ang tungkol sa kagustuhan ko na maging isang babae. At tulad nung pagsasabi ko sa kanila na bakla ako ay natagalan din yon. Nagdesisyon ako na makipagkita sa kanila matapos ang 2 taon ng relasyon namin ni Stephen. Marami na rin kasi akong utang na kwento sa kanila noong panahong yon, Papa Dudut. Bakla, kumusta? Tagal natin di nagkita. Oo nga. Ikaw ha, ang laki na ng pinagbago mo. Mukha ka ng babae. Hay, anong mukhang babae? Babae talaga ako, no? Effort na effort nga ako sa pagme-makeup ko, oh. Halata nga. Tsaka yung braso mo, ang ganda. Hindi namumutok yung muscles. Sus, ano ka ba? Dati nang ganyan mga braso ko, di nyo lang napapansin kasi lagi ako naka-jacket. Lagi bang naka-jacket? Parang itong si Sev. Uy, ba't ang tahimik mo dyan? Pwede bang hinaan yung mga boses nyo? La, inaano ka ng boses namin, bakla? Oo nga, tayo-tayo lang naman magkausap dito. Baka kasi may makarinig na kakilala ng parents ko tapos sabihin, mga bakla kasama ko. O bakit? True naman ah. Tsaka di lang kami, no? Ikaw rin. Shh! Ano ba? Huwag sabi maingay eh. Sus, takot na takot. Sige nga,
Pagmasdan mo nga yung mga tao dito sa restaurant kung mukha ba silang may pakialam sa atin. Oo nga naman. Busy rin lahat sa pagkakwentuhan, no? Kaya huwag ka ng KJ dyan. Sumali ka na lang sa usapan para mawala sa isip mo yung parents mo. No ka ba? Ngayon na lang kaya tayo nagkita-kita. Ay, sige na nga. Pero di ako magboboses bakla Kayo na lang. Fine, sinabi mo eh. So, Nero, Bria, nagkita na nga kayo ng sugar duty mo? Oo, nung first meet namin, nagkita kami sa restaurant. At Bax, hindi lang siya basta kainan ha, pang mayaman. Sus, nakapagtataka pa ba yun? Yamanesa naman yung ginawa mo. Pagkakataon mo na yan para makaahon sa kahirapan, bakla. Sira, wala akong balak na perahan yun no. Totoong gusto ko siya at mahal ko siya. We, kahit malaki agwat ng edad nyo? Bakit? Nagmamatter pa ba ang edad ngayon? Bakla, basta mahal nyo ang isa't isa, go for gold. Kaya ganun kami ng baby ko. Baby? Umayos ka nga. Tanda-tanda na nun tapos tatawagin mong baby. Alam mo kasi Sev, lumabas ka na sa closet mo para hindi ka nagkakaganyan. Tinan mo ang bitter-bitter mo. Di ako bitter, no? Di ko lang talaga magets kung bakit sa matanda mo pa naisipan makipagjowa. Pwede naman sa kaedad mo lang. Dami kayang gwapo dyan sa tabi-tabi. Hay nako, kung gwapo lang ang hanap mo, marami talaga dyan sa paligid. Pero yung lalaki na magmamahal ng totoo sa katulad ko at kaya kong irespeto, nabibilang lang yun sa daliri. Bonus na lang na paldo-paldo siya, no? Ay, oo na. Di naman ako mananalo sa'yo sa usapang to. So, kumusta nga first meeting nyo? Yun na nga. Tinawag niya ako na baby girl. Tapos, napaka-gentleman niya. Kung itrato niya ako, feeling ko, babaeng-babae ako. Ay, napakaswerte ko talaga kay Stephen. Ano pang ginawa nyo? Kumain lang talaga? After namin kumain, dinala niya ako sa mall. Nag-shopping kami. Oh, kala ko ba? Hoy, alam ko yung iniisip mo. Hindi ako nagpabili sa kanya. Ayoko nga tanggapin yung mga binili niya para sa akin kasi ayokong isipin niya na pera lang ang habol ko. Pero sabi niya, pwede naman daw na minsan, ako naman yung gagastos para sa aming dalawa. Sa bagay, afford mo rin naman gumastos tuwing lalabas kayo. Branch manager ba naman eh? Para kay Sira. Nagpabebe. Porke out ka na. Lakas na ng loob mo magaganyan kahit nasa public place tayo ha. Bakit? Out ka na rin naman Takot ka lang sa parents mo. Kayo ni Sev. Ay, wag na natin sila pag-usapan. Pero Bax, seryoso ha? Happy ako for you. As in, sobra. Buti ka pa nga kasi malaya mo nang mafe-feel at may papakita kung ano ka talaga. Samantalang ako, eto pa rin, nagtatago sa panlalaking polo shirt. Tapos tigas-tigasan pag nasa harap ng parents. Alam mo, kung gugustuhin mo lang talaga, kaya mo. Kayang-kaya mong ipaglaban yung kalayaan mo na maging totoo sa sarili mo para mailabas mo yung totoong ikaw. Papadudot, nalungkot ako para kay Paul dahil kahit gaano pa niya kagusto na maipakita kung sino talaga siya ay hindi niya yon magawa dahil sa takot niya sa mga magulang niya. Lahat ng yon ay kabaliktaran naman ng nanay ko, Papadudot. Kaya naman lalo kong naramdaman kung gaano ako kaswerte na kahit isa na lamang yung magulang na kasama ko ay sobra-sobra pa yung support at pagmamahal na natatanggap ko mula sa kanya. Sa pag-uusap namin yon ay bigo pa rin ako na masabi sa kanila yung plano ko tungkol sa kagustuhan ko na maging isa ng ganap na babae. Nakakapagbihis babae naman ako, nakakapag-makeup at hindi na rin nahihiyang ipakita yung pagiging malambot ko sa pagkilos. Pero pakiramdam ko noon ay may kulang pa rin sa pagkatao ko. Pakiramdam ko ay may kailangan pa akong gawin. Batid ko naman ang panahong yon na hindi na nakakagulat na may mga bakla na gustong maging transgender. At proud din sila na ipakita sa buong mundo yung malalaking pagbabago sa kanila.
Kaya na-inspire din ako, Papa Dudut. Batid ko na marami ang tutol sa ganito at hindi pa rin kami lubusang tinatanggap ng iba. Pero sa ganong paraan kasi mas nararamdaman ko na babae talaga ako at hindi lang isang bakla. Doon ako mas nagiging masaya. Hindi ko naman nakalain na susuportahan din ni Stephen ang kagustuhan ko na maging transgender. Akala ko kasi hindi niya yon magugustuhan pero sa ginawa kong pagpapakatotoo sa kanya ay mas lalo pa niya akong minahal. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot na nga ako sa akin noon si Stephen na siya ang magpapagawa ng dibdib ko. Natuwa naman ako at hindi na yon tinanggihan pa. Pero nang maalala ko ulit yung mga kaibigan ko na sina Paul at Sev na wala pang alam sa plano kong yon ay nagkaroon na naman ako ng alinlangan na sabihin agad sa kanila yon. Ang kaso mas mahirap naman kung magugulat na lamang sila sa makikita nila. Sakaling makipagkita ulit ako sa kanilang dalawa. Siguro iniisip ng iba kung bakit gano'n na lamang kahalaga para sa akin yung magiging opinyon ng mga kaibigan ko. Pero gusto kong gawin yon. Gusto kong ipaalam sa kanila yung magiging pagbabago ko dahil isa sila sa mga pinanghuhugutan ko ng lakas ng loob. Para ko na kasi silang mga kapatid. Papadudot nag-decide ako na makipagkitang muli sa kanila para makipag-usap. Pero sa pagkakataong yon ay hindi na kami kumain pa sa labas. Nagpahanda na lamang ako kay mama ng pagkain para doon na lamang kami sa bahay mag-usap-usap. Wala namang problema yon sa nanay ko dahil matagal na rin niyang kilala sina Paul at si Sev at parang anak na rin ang turing niya sa kanila. Excited ako na sabihin sa kanila na magkakadibdib na ako, Papa Dudut. Nak, andyan na yata ang mga bisita mo. Ako na po magbubukas ng pinto, Ma. Uy, mga bakla! Pasok kayo! I miss Pasok you. na lang tayo, Sev. Aba, nandito pala si Mother Earth. Pabeso naman po. Sus! Napaka-sweet talaga ng mga ampon ko. O siya, lapit na rito nang makapagbeso-beso. Ang bango mo, Nay. Talaga? Naku, di ka lang pala sweet. Bolero ka rin. Oh, itong si Paul. Sosyal na. Pabeso-beso na lang. Ako po magmamano na lang. Nako, kunwari ka pa, Sev. Alam ko naman na rumarampa ka rin tulad nitong dalawang kaibigan mo. Hindi po ako bakla. Hoy Niro, anong sinabi mo kay Nay Nerissa? Sus, oo na, Sev. Di ka na bakla. Wala namang sinabi sa akin si Niro. Pero, hindi ako bulag at mas lalong hindi ako manhead. Sa tagal nyo ng magkakaibigan, para ko na rin kayong mga anak, kaya kilalang kilala ko na kayo, no? Basta alam nyo ko, kung saan kayo masaya, doon ako. Oh, narinig nyo naman si Mama, di ba? Kaya wag na magpanggap, mga mare. Nandito lang naman tayo sa bahay. Nay Nerissa, pwede po bang paampon muna? Aba, walang problema. O siya, alis na muna ako. Mag-enjoy kayo rito sa bahay. May mga pagkain na doon sa kusina. Bye, Mother Earth. Ingat ka. Salamat, Paul. Oh, nakaalis na si Mama. Upo na kayo dyan sa sofa para makapag-usap na tayo. Ano bang meron? Ikakasal ka na ba? Uy, Sev ha, di pa ako ready. Pero gusto ko yan. Kahit nagustuhin mo, wala namang same-sex marriage dito sa Pilipinas. Uy bakla, wag kang bitter dyan. Daming bansa sa labas ng Pilipinas, no? Isa pa, yamanesa naman si Fafa Stephen itong si Niro / Bria. So ano nga yung pag-uusapan? Ano kasi, di ba parang mga kapatid ko na rin kayo? Mga bakla tayo, remember? Kayo lang.
Huwag niyo na ako idamay kasi mapapatay ako ng tatay ko. Ano ka ba? Desisyon mo yan, Sev. Kung ayaw mong maging bakla, edi wag. Madali kasi para sa'yo na sabihin yan kasi tanggap ka ng nanay mo. Kung alam nyo lang, gabi-gabi ako nagdarasal na sana pagising ko. Meron na akong lakas ng loob na sabihin sa tatay ko kung ano talaga ako. Pero tuwing naririnig ko siya kung gaano niya ako ipinagmamalaki, na ako yung tagapagmana niya ng barbershop niya at malapit ko na siyang mabigyan ng apo, nawawala yung tapang ko. Huwag ka iiyak, mahahawa ako, please lang. Hindi ako iiyak. Na-master ko na kung paano kontrolin yung luha ko. Ikaw na lang kasi makakapagpatuloy ng lahi ng pamilya niyo. Kaya nga ang swerte mo, kasi naging madali lang sa'yo ang lahat. Ay, kung pwede lang talaga kayong ampunin ng nanay ko. O siya, tama na tong kadramahan natin. Ano na nga yung sasabihin mo sa amin? Yun na nga mga mare. Magpapagirl na ako. Ha? Paanong magpapagirl? Palong-palo ka na nga oh. Kulang na nga lang umabot makeup mo hanggang ngala-ngala. Magpapagawa ka? Oo, magpapagawa ako ng dibdib ko pero yung iba ba, hindi pa sure. Alam na ni Mama, okay naman sa kanya. Paano yung trabaho mo? Bahala na. Sa ngayon, yun lang muna ang alam ko. Yun ang priority ko. Susuportahan naman ako ni Stephen. Talaga? Galing naman. Suportahan niyo na lang kasi ako. Please? Seryoso ka ba? Gusto mo na suportahan kita? Eh di mo nga naisip na lalo akong pagdududahan ng tatay ko dahil sa gagawin mo. Napaka-selfish mo naman. Sev, ano ba? Sinabi ko to sa inyo kasi kaibigan ko kayo. Kasi akala ko susuportahan niyo ako. Akala ko may intindihan niyo. Ang hirap mo kasing intindihin. Di ka ba nakontento sa pagiging bakla mo? Swerte mo nga dahil walang kahirap-hirap yan sa'yo. Pero sana, naisip mo muna na hindi lang ikaw yung apektado ng gagawin mo. Papadudod, sobrang sama ng loob ko matapos ang pag-uusap namin yon ng mga kaibigan ko. Excited pa kasi ako noon na magkwento sa kanila dahil bukod sa nanay ko, sila yung gusto ko na unang makaalam noon. May mga nasabi pa noon si Sev na nakainsulto sa akin. Hindi pa raw kasi ako nakontento sa kung ano ang meron ako at sa kalayaan na makakilos bilang isang babae. Naintindihan ko naman yung punto niya ng sandaling yon. Ayaw niyang madamay sa kabaklaan ko dahil sa tatay niya. At kapag nalaman nito na nagpakababae na talaga ako'y iisipin itong may impluwensyahan ko rin si Sev. Aminin ko, papadudot, ng mga panahong yon ay hindi ko na naisip yung magiging epekto ng pagpapatrans ko sa mga kaibigan ko. Pero buo na rin po noon ang desisyon ko na maging trans woman. Umasa na lamang ako sa katiting na pag-asa na maunawaan din ako ng mga kaibigan ko pagdating ng araw. Iniyak ko lahat sa nanay ko. At tulad ng dati sa kanya ko humugot ng lakas. Doon ko napagtanto na mahirap nga pala talagang maging isang bakla. Hindi dahil bawal maging bakla kundi dahil hindi lahat ng tao ay tanggap kami. Palagi namin kailangang isipin yung mga sasabihin ng mga tao sa paligid. Sinabi ko rin kay Stephen yung mga nangyari. Tulad ko ay nadismaya rin siya at nalungkot. Pero nanatili pa rin yung suporta niya sa akin at hindi binawi yung pangako niya na sasagutin niya ang pagpapagawa ko ng dibdib. Papadudot. Nak, Po, pwede ba akong pumasok? Usap tayo, nak. sige po ma. Bakit nagmumukmuk ka na rito? Masama lang po ang pakiramdam ko. Masama pakiramdam mo? O masama loob mo? Hindi na po ako kinakausap ni Paul at Sev. Nung huling usap naman namin, okay pa si Paul sa akin eh. Pero ngayon, hindi na rin niya ako sinasagot. Ay. O teka, upo muna ako dito sa kama mo.
Pag-usapan natin yan, Nak. Nasaktan lang po kasi ako sa sinabi sa akin ni Sev na hindi raw po ako makontento. Ganun na siya magsalita sa akin mula nung sabihin ko na may boyfriend na ako eh. Parang hindi siya masaya para sa akin. Nung sinabi ko na ipapakilala ko sa kanila si Stephen, sabi niya dapat daw sa malayo. Ha? Bakit naman sa malayo? Tinanong ko rin po yan sa kanya. Sabi ko, jowa ko naman si Stephen eh. Tapos yun na nga po. Baka raw po makarating sa tatay niya yung tungkol dun. Best friend ko kasi siya kaya malamang daw iisipin din ng tatay niya na bakla siya. Kung ganon, pinagdududahan ka na pala ng tatay niya dati pa? Paano na ngayon na out ka na talaga? Malalaman at malalaman din naman yun ng tatay niya. Sinabi niya raw po na confused lang ako, na nagkukunwari lang ako na bakla. Hay, mukhang mahirap nga rin yung sitwasyon ng kaibigan mong yon. Naiintindihan ko naman po yung point niya. Pero paano naman po ako? Paano naman po yung gusto ko? Nak, di natin kontrolado yung nararamdaman nila. Kung di nila nagustuhan yung sinabi mo, karapatan nilang maramdaman yon. Ang tanging magagawa mo na lang ngayon para hindi na lumala pa yung di nyo pagkakaunawaan, ikaw na lang muna yung umunawa sa kanila. Ibig sabihin ba nun, Ma? Hindi ko na rin muna dapat ituloy yung pagiging babae ko? Ganun po ba? Nak, pagdating sa katawan mo, tanging ikaw lang yung makakapagdesisyon nun. Katawan mo yan eh. Kaming mga tao sa paligid mo, kaming mga mahal mo, kami lang yung magiging karamay mo. Alam mo, nung una, tutol din ako. Tutol po saan? Na magpakababae ka. Kasi ngayong bakla ka pa lang, yung wala pang napapalitan sa katawan mo, sobra na agad ang paghuhusga sa'yo ng ibang tao. Paano pa kung maging transwoman ka na? Pero Ma, bago pa ako magdesisyon na baguhin yung sarili ko, tinanggap ko na yung magiging kapalaran ko. In-expect ko na yung matinding judgment sa akin ng mga tao. Kaya nga sinusuportahan na lang kita. Kasi alam ko na hindi na kita mapipigilan pa. Gusto ko na maging masaya ka. Hindi ko man mapipigilan yung mga tao sa mga iisipin at sasabihin nila sa'yo. Sisiguraduhin ko naman na habang buhay ako, Nak. Dadamayan at susuportahan kita. Ma naman eh. Lalo niyo akong pinaiiyak eh. Pero salamat po talaga, Ma. Alam mo, Ma, kahit alukin pa ako ng 1 bilyong kapalit mo, hindi ako papayag. Pangako, kahit may boyfriend na ako, kahit maging asawa ko pa si Stephen, mananatili kang #1 dito sa puso ko. Basta anak ha, kahit saan ka pa makarating o kung ano man ang maabot mo sa buhay, lagi mong pipiliin maging mapagpakumbaba at mapagpatawad. Naniniwala ako, darating din yung araw na mauunawaan ka ng mga kaibigan mo. At hindi lang yun, hahangaan ka pa nila sa katatagan ng loob mo. Papadudod kumapit ako sa mga sinabing yon ni Mama. Kaya naman kahit na hindi naging maganda yung huling usap namin ng mga kaibigan ko ay hindi ako nagtanim ng sama ng loob sa kanila. Nakakalungkot lang dahil bukod kay Mama at sa boyfriend kong si Stephen, sina Sev at Paul lang ang pinakamatalik kong kaibigan, ang itinuring kong pamilya. Mahal ko sila na parang mga kapatid ko na. Kaya hindi ko talaga maintindihan kung bakit nauwi sa ganon ang lahat. Sa ngayon, Papa Dudut, ay napagawa ko na ang dibdib ko at nagpa-counseling na rin po ako sa life coach ng specialization ay gender reassignment. Sa susunod, yung ibaba ko naman ang ipapagawa ko.
Malapit na rin kami magsama ni Stephen sa isang bubong. Sapat na kasi yung panahon na nakilala namin ang isa't isa. Kaya handa na kami para harapin yung bagong yugto ng relasyon namin. Naghahanap lamang kami ngayon ng titirahan na kasya kaming tatlo. Siyempre kasama namin ang nanay ko. Isa rin kasi yon sa mga pangako ko sa kanya. Kahit magsama kami ni Stephen o mangyari man na ikasal kami, gusto ko na nandun pa rin si mama para gabayan ako. Sa kasamaang palad, natanggal ako sa trabaho pero natanggap naman ako sa iba nang subukan kong mag-apply. Naging mabuti talaga ang tadhana sa akin. Pero naging malupit naman ang mga kaibigan ko. Simula nung lumabas na ako, Papa Dudut, bilang isang babae ay tuluyan na akong hindi pinansin ni Self. May pagkakataon pa na pinagtatawanan niya ako nang biruin ako ng tatay niya nang minsang makasalubong ko sila. In-unfriend na rin niya ako sa Facebook para wala na kaming koneksyon sa isa't isa. Ganon din ang kapatid nitong si Kira na naging malapit na rin sa akin. Si Paul naman ay mukhang okay na dahil nagawa na niya akong kumustahin. Pero hindi na siya nagayang lumabas at hindi na rin ako pinauunlakan tuwing ako naman ang nag-i-invite sa kanya. Hindi niya man sabihin ang kadahilanan ay naiintindihan ko na rin yon. Pero aaminin ko na masakit pa rin, Papa Dudut. Maraming naging tanong sa isipan ko. Hindi ko kasi alam kung ano pa yung pwede kong gawin. Kung dapat ko ba silang suyuin o kumbinsihin na maging totoo sa mga sarili nila. Ganap na sana ang kasiyahan ko kung magiging magkakaibigan pa rin kami. Kaya hanggang ngayon, Papa Dudut, ay umaasa pa rin ako na babalik pa kami sa dati. Hanggang dito na lamang po ang kwento ko at maraming salamat sa pagkakataong ibinigay ng Barangay Love Stories na may bahagi ko rito ang kwento ko. Salamat din sa iyo, Papa Dudut, sa pagkukwento nito at patuloy pa rin akong susuporta sa inyong programa at sana po ay mas marami pa kayong kwento na maibahagi sa amin. Muli, thank you and God bless, Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Nero. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever.